Mga pampasaherong tricycle sa Lingayen hindi pa magtataas ng pamasahe sa kabila ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Apektado na rin ang mga pampasaherong tricycle sa Lingayen, Pangasinan sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng petrolyo na nagdudulot ng dagdag gastos sa kanilang pamamasada. Isa sa mga nakararanas nito ang tricycle driver na si Mang Antonio na 10 taon nang namamasada sa bayanan. Talagang grabe na ang pressure namin sa pag-ano ng gasolina ngayon kasi katulad sa amin na namamasada ng mga tricycle driver, bawat isang estudyante 15 pesos lang ang binabayad nila. Sana dagdagan na po nila yung pamasahe. Ayon sa Department of Energy, tumataas ang presyo ng petroleum gas at iba pang produktong petrolyo dahil sa matinding tensyon sa Middle East. Sa kabila nito, sinabi ni Kagawad Federico Dizon na 10 taon na ring namamasada at kasalukuyang Pangulo ng Barangay Manibok Toda na patuloy pa rin silang bumabiyahe at hindi sila nagtaas ng pamasahe kahit nararanasan ng pagtaas ng bilihin. Sa presyo ng pamasahe? Wala pa naman. Kasi mahirapan naman yung mga estudyante kasi maliit naman yung binibigay nilang baon. May quota po kami. Ang estudyante, 15 pag sa high school hanggang sa college. Pero mga elementary, 10 piso. Sa kabuhayan ngayon, ang hirap mamasada. Lalo na pag tumaas yung presyo ng gasolina, hindi na kami nagpapalangoy ngayon. Pumupunta kami dito sa mga turnuan. Samantala, kinumpirma ng Alliance of Concerned Transport Organizations o ACTO na sa ngayon ay wala pang planong tigil pasada ang mga tsuper at mas pinagtutuunan nila ng pansin ang panawagan para sa fuel subsidy mula sa pamahalaan. So far, hindi pa naman kami nag-expect ng gano'n. Kung pwede namin makausap ang ating gobyerno sa nakaupo, harinawa na maibigay po sa amin yung aming dahil. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.